Pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tsuper sa Region 1 kasado na ayon sa LTFRB-1. May ulat si Russell Simorio. Bukod sa iaapilang aumento sa pasahe ng mga jeepney driver at operators, inaabangan na rin nila ang pamamahagi ng fuel subsidy sa ilalim ng Pantawid Pasada program ng LTFRB. Maghapon ang pamamasada ng tsuper na si Mang Alfredo mula sa Mangaldan. Ang kanyang kita, malaki ang ibinaba dahil sa lingguhang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Kung mabibigyan ng fuel subsidy, malaking bagay ito para makabili ng gamit pang eskwela ng 3 anak. Sana ngayon matanggap na para kuan. Para may pangkuan na naman sa kurodo. Para mabawas-bawasan yung kuan na naman sa kurodo. Sa mga modernized jeepney at UV Express, 10,000 pesos ang matatanggap na fuel subsidy. 6,500 pesos naman sa traditional PUV, habang 1,000 pesos sa mga tricycle driver. Mahigit 1,000 miyembro ng Autopro Pangasinan ang inaasahang makikinabang sa ayuda. Malaki ang apekto sa ating mga driver. Bukod sa mga tsuper, kasama na rin na mabibigyan ng fuel subsidy ang mga delivery rider. 1,200 pesos ang matatanggap nilang ayuda. Ayon sa LTFRB Region 1, hinihintay na nila ang pondo mula sa Central Office para sa fuel subsidy. Sinasala na ang listahan ng mga benepisyaryo para maging sistematiko ang pagbibigay ng ayuda. Lahat naman po ng guidelines po natin manggagaling sa Central Office. Gagawin naman po natin dito, sir, is we will provide naman po lahat ng mga list po. We will endorse po yan. Then later on, sir, depende na po kung sino po yung mga mapipili. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV.